Yan, magandang hapon po mga kabakhak. So, ayan po. Saan po ba natin to hanapin tong So, magandang hapon. Diyan po tayo ay nakalive po tayo ngayon sa ating YouTube channel mga kabakhak. So, ayan, welcome po sa ating live sa lahat nating mga kaibigan, mga new subscribers. Shout out po sa inyong lahat. Sa lahat ng mga bagong pasok dito sa ating channel mga kabakhak. Welcome po kayong lahat, no? Welcome sa ating YouTube channel Bahakhak TV. Huwag kalimutan mag-like dyan. Sana mapansin nyo ang ating mga mukha. Shout out po. Magandang hapon po dito sa Pinas at dyan sa ibang bansa. Magandang umaga, magandang gabi kung saan ka man sulok ng mundo. Yan, lalo na po sa lahat ng mga OFW. Shout out po sa inyong lahat mga kabakhak. Ayan, so ngayon mga kabakhak, dito naman tayo sa labas ng ating bahay, no? Nandito tayo kasi maaliwalas po ang panahon, wala pong ulan. Kaya po kitang-kita po ang ulo po natin na ganyan po talaga. Ay, Diyos ko. Shout out po sa inyong lahat mga kabahakak. Magandang hapon at sana pumasok kayo diyan. Huwag niyo kalimutan mag-like, ha? Mag-like at mag-comment. Pa-shout out, pre-shout out po dito tayo ngayon sa ating YouTube channel mga kabahakak. At sino mang gustong magpa-member, no? Sino pong gustong umalalay po sa atin, sino pong may magandang loob na mag-join, mag-pa-member at mag-super chat, mag-super text, no? Nandiyan po lahat sa ating comment section. Yun, diyan po banda, no? Sa ibaba, magkatapat lang po yun sa like button. Andyan po sa kilid, no? Nandyan po sa gilid, i-slide nyo lang po papuntang kaliwa. Ayan, lumalabas po lahat dyan na mga pictures po. Mayroong dyan, mayroong super chat, mayroon dyang join button, at may po dyan, may super thanks. Yun po ang kagandahan yung super thanks mga kabakak. Mamili na lang po kayo dyan kung magkano po ang ilagay ninyo. Ayan po, anytime po ninyo yan i-cancel, no? Audrey Really, what's up? Yan po, welcome po. Idol, shout out, magandang hapon. Magandang hapon po. Andre Really, what's up? Ayan, so magandang hapon, welcome. Shout out po, idolo. Thank you very much sa pagpasok. Huwag kalimutan mag-like dyan, ha? Thank you sa pag-comment. Welcome po tayong lahat dyan dito sa ating YouTube channel mga kabakak. Ayan po. So, ito na po ang ating ipaliwanag po sa ating mga kaibigan dyan, lahat ng mga gusto pong tumulong sa ating channel na makasahod tayo. May join button po, sino pong gustong magpa-member dyan, na mag super chat, mag super thanks, what are we talking about? Ayan, so ayan po, may talking about Tagalog and Bisaya. I'm from the Philippines. You know, you know my language about the Bisaya and Tagalog Filipino language. I'm from the Philippines. If you talk about English, because my English is very poor, I'm sorry my friend. But I give you a lot time. Mito, Mito, where you from? Andre, really, don't pahirapan mo ang aking sarili sa pag-English. I'm Bisaya to. Ayan, nindot ni kayo mga Bisaya. Welcome po kayong lahat dyan. No? Thank you very much po sa pagpasok ninyo sa ating bahay. I can make a maga-magalag a little bit. What is maga-magalag a little bit? I don't
know about that because my English is very poor. I don't know how to know about your talking about. Hello, ayan, Elizabeth Drio. Welcome, welcome. Magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Ayan po, dito po tayo ngayon kasi magsaya po tayo sa ating live, no? Matagal-tagal na po ako hindi nag-live sa aking channel kasi pinabayaan ko to mga ilang taon. Ayan po, ngayon bumalik ako, nagbakasakali kasi sobrang gipit sa Pinas. Bro, ayan, Elizabeth, good afternoon. Magandang hapon po, bro. Welcome po kayo sa ating live karon. Ngayon, mga kabakak, yuhu! Ayan, huwag kalimutan, mag-like dyan, ha? Mag-thumbs up. I can speak Filipino word. Okay. You don't know about the Filipino language. Because if I talk about the English, my English is very poor. Filipino ako. Ayan po. Taga saan po kayo, Ma'am Elizabeth? Saan po kayo sa Pinas? At sana po, nandyan po ba kayo sa abroad? Nandyan po ba kayo sa ibang bansa? Ayan. Taga Mindanao po ako. Isa po akong bisdak, no? Nagano po, tiyaga po tayo magsalita ng Tagalog para maintindihan po tayo dito. Ayan. So wag na lang po ninyong kalimutan dyan, ha. Baka may ano dyan, may mga like button dyan. Mag-like naman kayo dyan. Ayan po, thank you sa pag-comment po sa lahat nating mga nanonood sa ating live ngayon. Umabot po tayo ng 10 tao, 10 tao dito sa ating live. Ayan, dito po tayo sa labas ng aking kubo. Ayan. Si Maliwalas, wala pong ano. Okay, bye na po. May gagawin po ako. Sige, bye. Thank you very much. Thank you for watching po, mga idolo. Salamat po sa inyong pagpasok dito sa ating live, no? Ngayong hapon sa Pilipinas. Ayan. So, maraming salamat po kasi yung mga okay, bye. Thank you very much. Thank you for watching. Mag-iwan kayo ng isang tamsak dyan, mga kabahakak. Ayan, oh, hi. Thank you sa lahat ng mga kaibigan na pumasok. Ayan, Baraks Vlog. As a Filipino, my language is a very, very bad. If my Mercano. What happened? What happened? Your language is very bad. Mercano. Ayan po. The Filipino is a very flexible about what about that. I have a YouTube channel. Okay. What your content, bro? What about your content? Your YouTube channel. You are monetized. Your channel is monetized. You have a member of YPP. Yung YPP is a YouTube partner program. You are you are invited to eat my house. No, okay. You are not a member of YPP and YouTube. I am a member because my channel is monetized. If you willing to join my channel, you click the join button. Basta diha makikita ninyo. I have a 31 subscriber. Okay. Very good. You have a 31 subscriber. Good for you. Come time na your channel is a very big. Where you from the country, bro? Because my English is very poor. Ayan, so thank you very much po sa lahat ng mga nandyan. You're Filipino. Panuhakang dako.
Panuhakang dako, taga Philippines lang pala kayo. Huwag kang mag-English dyan. Nauupaw na po ang ulo ko sa kai-English dito. Hindi ko pala nakita ang mukha ninyo dyan. So maraming salamat po sa inyong lahat. Dyan po kayo nanood sa ating mga kalukuhang mga salita dito. Nauupaw na po ang ating ulo sa pag-iisip paano po natin isi-sentence yung kamali-mali pang sentence natin. Pero may English ug paadtoon po tayo doon sa ibang bansa. Okay. Because may English, sagol-sagulin po natin yung sign language. Ayan, magkaintindihan na tayong lahat doon. Ganyan po ka talino ang Pinoy, no? Kahit hindi tayo fluent po mag-English, may utak tayo, no? Kahit paminsan-minsan lang gumagana ang utak natin. Sa akin lang 'yon, hindi sa inyo. Thank you very much po ninyong lahat din ha. Maraming salamat gyud kayo ninyong tanan din ha. Ako ay isang Bisaya, taga Mindanao. Taga Mindanao po. Si Bakhak, kaya magbakhak po tayong tanan din oy. So nimbalik-balik o langkon og live din kay gusto ko nga makakuha og daghang nga amigog, amiga, mananaw, mga OFW ug uban pa nga maka padayon kog pagpalago sa akong YouTube channel, no? Kay taud-taud ni siyang nahilom, wala na ko nag-active, so nagianugnan ko akong gibalikan kay duha ka tuig na ko ning gitrabaho aron ma-monetize akong YouTube channel. So kini siya actually mga kabakak, okay na ni siya tanan. Kwartan lay kulang ani. Lahat na mayroon na to. Naka-sit up na to itong lahat. Mag-sub ako para ma-reach ang inyong goal. Ayan po, maraming salamat po Brax Vlog. Salamat po sa pag-subscribe. At sana po matulungan. No, thank you po. May marami po akong mga videos diyan, sana po mapanood niyo. Hindi po 'yan masyadong maganda. May mga short videos ako na mga kalukuhan. May mga pampatawa po tayong short video diyan, makita po ninyo. Ayan po. Makikita ninyo lahat diyan kung ano po mga videos ko. Latest po, mga latest po 'yan. Yung mga short videos ko, latest po 'yan kasi short lang ang ginawa ko. Di po ako nag-upload ng mga long form video kasi mahirap, no? Mukhang nahirapan po ako sa paggawa ng long form video kasi matagal i-edit at walang manonood. May manonood naman, nasa 5 lang, 3, 4, ayan lang po. So napakahirap. Mas mabuti pang mag short videos kasi may pumasok po sa akin na 1 centavos every day. Kakain sa ako para hindi masakit. Kain dyan. Kain na walang hiya-hiya ha. Kumain ka lang dyan. Salamat po Brax Vlog sa panood ninyo at pagpasok dito sa ating live. So dalas-dalasin ko po ito sa pagla-live, no? Araw-arawin ko po kung may time ako. Makita po ninyo ating pagmumukha at ang bigote ko. Lalo na po habang tumatagal ito, habang humahaba po ito kasi gugupitan ko lang po ito aking bigote para maging trademark ko po. No, hanggang sa pagtanda. Ayan po. Salamat po sa isang tamsak dyan. Ayan, ano po, parang nagbalik tanaw po ako noong simula po ako dito sa YouTube, no? Na dot po pag YouTube, upload kahit hindi po alam natin na quality content po ba yun, quality videos ba ang nabigay po natin. So yun po ang dahilan na nag-stop po ako sa pag-upload kasi ang bagal ng views at hirap ng
paggawa ng video, lalo na po noon na hindi po maganda ang cellphone, no, hindi po maganda ang quality, ang kuha, wala pong cameraman, ikaw lang po ang mag-edit, ikaw ang mag-shoot, pagkatapos mag-upload ka, yun nun po, ikaw lang din po ang manunood. Yun po ang sakit dito sa pag maging content creator ka, no? Ikaw lahat, kahit nang mag-share, ikaw, mag-like, ikaw, ayan po. Yun po ang problema kung hindi tayo sikat. Kaya nga dito po ako ngayon sa aking YouTube channel, bumalik at makiusap sa lahat ng mga subscriber. Ayan, kita ninyo may mga subscriber ako na 1,000 plus, pero ang mga long form videos ko may manonood po. Why is English so hard to talk? Because my mouth is very hard because I am a boxidor, former boxidor. Nakalipas ang taon at mga taon, may ang dila ko po ay nagiging black belter sa pagmarites ng mga kasilinganan. Panuhak gining in English yun. My English is very hard to talk yun. Because the talk is very hard. Ayan. So, sandali lang po itong live ko. Hindi po ito aabot ng 1 oras kasi para hindi po boring ba. Ayan. Saan po kayo sa Pinas, Andre? Andre Rele. Kailam, tingay ko aning Andrehan eh. Give me a joke. What kind of joke? Yung tatay mong kalbo, pagkatapos may kalbong pumasok dyan po sa ano. What kind of joke you want, Andre? Iisipin ko kung ano pong joke na ibigay ko sa inyo. Kung Bisaya lang ang joke na gusto mo, marami po ako. Pag magsabi ka ng joke mo ay English or Tagalog, di ko po alam kung paano ko po ito i-sentence ang lahat. Makikita pa ba ninyo ang pagmumukha ko? Nakikita pa ba ninyo? Igo ka lagi. Lo. Ini joke. Ayan, ini joke. Mas maganda man ang joke pag mag-joke ang lahat. May mga joke ako dito pero mukhang hindi kayo tumatawa. No? Kasi ang joke ko dito, mga kabakak, maganda ito pag Bisayain ko. Pero hindi ito Bisayain, parang hindi nyo maintindihan. Kasi may isang kung makasabot kag Bisaya, ako ning iistorya, pero di ka kasabot, maglisod jud og explain. Kaya ang pag joke man god, og dili ni siya, og dili nato ni binisayon, maglisod jud og explain ani. Makita pa ba ninyo? Di pa ba ngit-ngit kayo? Na manggugo sa gawas ba niya, wala isuga. Ang kahayag na lang yun sa palibot ang akong gikuha ni. So, mga 20 minutes live dito. Ayan, salamat po sa inyong lahat na abot po ng isang tamsak dyan. Sa lahat ng mga dumalo sa ating live ngayong hapon. Ayan, thank you po. Ang ating live ay may mga komentaryo po. Maraming salamat po sa inyo. Sana po bumalik kayo sa sunod na live ni Bahakhak. Mag-andam na po ako ng maraming English. Ay,
Diyos ko, ang English po natin ay gawa-gawa lang. Ginoo ko aning kalibutan na. Mang! Mang! Unsa man pud mong padtuon nga puti man yung langana oy. Naunsa naman tao na mo lagi na. Alas City na. Sus, Ginoo. Samtaan mo eh. Gani schedule mag-atiman po doon. Tawam ta mo lang buhat dire. Kulat ng mga human aron tingali sila oy. Wow mo eh. So, makita pa ba ninyo ang ating kuan? Mukha, no? Mukhang naggit-ngit na. Madaling araw, sana di tayo magbago dahil ika'y ito ngit-ngit na diri no. Makita man yung ngit-ngit na no. So ang atong mga viewers din ha nga makaagi makaingon na gini sila asa ng tao ini. So mao na gini ato ang kaimtang mga kabakhak. Salamat po sa tanan nga naadya sa nag-like nga isa ka buok, no? Natay viewers nga pipila ka buok pero ang nag-like isang buok. Salamat jud kay ninyo aning usa ka buok like. Mukuyog si Inday, Mang? Kuyog na si Inday? Magandang gabi po sa inyong lahat. Tayo po ay nandito sa labas. Nanonood ng mga video sa mga vlogger na nagloko-loko. Ngayon, marami ng tao na gustong maging content creator. Pero ang tanong, paano tayo aasinso? Maraming tao humihila sa'yo. Wala pa tayong content na consistent na i-upload ito. Pero tayo ay hindi magpapaloko. Bakit po may sign na piso dito? Oh yeah! Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Ayan, maraming lamok dito sa labas ng bahay ko. Yan na ang pagkakataong ito. So thank you very much. Thank you for watching mga kabakak. Bye-bye!